Pagpapalakas po ng financial assistance programs ng DSWD Dagupan para sa mga indigent residents. Pinanawagan po yan na mapondohan. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Panawagan ni Dagupan City Councilor Attorney Joey Tamayo na mapondohan ng pagpapalakas ng DSWD Financial Assistance Program sa Dagupan City para sa mga indigent na residente. Ayon sa panayam ng IFM News Team sa konsehal, isa sa mga pangunahing hinaing ng mga Dagupenyo ang hirap sa pagkuha ng burial assistance dahil kinakailangan pa nilang magpunta sa ibang bayan para sa naturang serbisyo. Sa Dagupan, we have 31 barangays. At sa ating pag-iikot, talagang ang complaint po nila ay, attorney, bakit naman ganon? Ang DSWD wala na rito sa Dagupan. Anita Mayo, isa sa mga dahilan ng problemang ito ng mga residente ay ang kakulangan sa nakalaang pondo. Nasa Bangaldan na doble ang pamasahe. Nung nagpunta kami doon, ang sabi nila ay wala na daw ang pondo. So, sana po una, nagpapasalamat tayo sa suporta ng DSWD sa mga nakaraan na panahon ng bagyo. Ngayon, ang problema na po natin sa mga namamatayan, ganyan, meron po naman yung burial assistance. Already have a law. Sinabi ni Senator Amy Marcos na yung complete burial package, no? Pero yung batas na yon ay wala pa, hindi pa naipapatupad. So either yung batas na yon na sinasabi ni Senadora o dili kaya yung usual na burial assistance, sana po may download na po. Dagdag pa niya, magiging mas madali para sa mga residente ang pag-access sa serbisyong panlipunan kung magkakaroon ng DSWD Satellite Office sa Dagupan City, lalo na para sa mga nangangailangan ng agarang tulong. At sana po magkaroon ng office dito sa Dagupan City upang mapagsilbihan yung ating mga mahirap na buhay dito. Sa kabila nito, sinabi ng konsehal na patuloy namang magbibigay ng tulong ang pamahalaang lungsod para sa burial assistance bilang pansamantalang solusyon habang hinihintay ang pondong ibababa mula sa pambansang pamahalaan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.